Lods, ginawa ko itong video na to para may matutunan yung kabataan about sa reading the situation, basketball like you. But at the same time, siguro dito makikita niyo rin kung gaano ba talaga kagaling yung Michael Jordan or gaano ba talaga katalino. Kasi 2024 ngayon eh. Nag-retire siya 2000, 'di ba? 2001, 2000, 'di ba? Although nag-retire talaga siya yung pinaka-retirement niya para sa akin is 1998. So gaano katagal na yun? Karamihan ng mga kabataan ngayon hindi na siya napanood maglaro. So eto lods, uh, tinan natin to. Mga lods, ang pag-uusapan natin ngayon is basketball IQ. Maraming mga kabataan ang gusto tumahas ang basketball IQ nila. So kaya naman, nasay sensationalize ngayon yung salitang basketball IQ. So ngayon lods, ang gusto kong pag usapan dito, yung basketball IQ ng kino-consider na pinakamagaling na basketball player of all time, greatest player of all time. Walang debate dito ah. But as of now, mas marami pa rin kasi nag-consider kay Michael Jordan. So ngayon, Los, ang gagawin natin dito, para makita talaga natin yung IQ niya, tatanggalin natin yung speed and strength niya. So ngayon, pag-uusapan natin yung laro niya noong 38 years old na siya. Malamang sa malamang, hindi na siya ganun ka-kondisyon kagaya ng kabataan niya. Ang laro na to mga Los, is against Charlotte Hornets noong mga panahon na yon. Wizard si Michael Jordan dito. So ayan, Lods. Si Michael Jordan dito, tinanggap yung bola sa ibabaw tapos nagbigay ng screen sa pagbibigay ng screen na eh, mga loss nagkaroon ng switching so nung nagkaroon ng switching nakita niya mismatch sa kanya to so ginawa niya winanunwan -on niya na dahil mismatch eh ano pa mang gagawin mo so very basic lang yan so next dito mga loss ito naman si Michael Jordan bibigyan siya ng screen yan binigyan siya ng screen dito nakita niya yung bantay niya na delay dahil do sa screen so pag alam mo na na yung bantay mo na delay ang next na titingnan mo rito is yung help defense kung ano yung gagawin kung ano ba yung coverage nila sa'yo. E eh, dito nakita niya na naka-drop down yung health defense. So ginawa niya, tinanggap niya sa ibabaw kagad. Wala na siya ibang ginawa kundi pagtanggap, tira. Nakita niyo ba nag-dribble mga lods? Actually, yan yung IQ eh. Yung nakita mo ng libre ka at nakapag-create ka na ng, ng sitwasyon, pagtanggap mo ng bola, range mo na yun, itira mo na. 1 plus 1 is 2. Ganun kasimple. Diba? Balikan natin. Tinan mo, ganun kasimple lang. Oo, nagbigay na yung screen na delay, tiningnan niya yung ano, yung help defense, ah malayo ka, titira na ako. Range ko na to. Di ba? So ano yung next dito? Si Michael Jordan, nakita naman niya mismatch sa height naman. Alam niya mas malakas siya. E di inatras niya, inatras niya. Nang niya nando, nando sa spot niya, yan gumuwa na siya ng move. Footwork. Medyo may individual skills na yan. Ah talagang magaling siya diyan. Pero kumbaga, ang point dito is nakita niya maliit sa kanya. Pinos, yan niya. So dito Lods, pinasa yung bola kay Jordan. Kaya tinan nyo Lods, oh, kasimple lang. Ba't ayo lapitan? Kasi may iwan sila eh, magaling si Jordan sa mga angles eh. So inatrasan. E eh, naisip Jordan, atras ka na atras, tira ko na nga dito. IQ ba din yung Lods? Ganun kasimple lang. di ba? 1 plus 1 is 2. Huwag nyo nang pairapan yung basketball. Ganyan kadali. Diyan mo malalaman yung totoong matatasang IQ eh. Yung nagmumukhang madali yung basketball. Hindi yung sobrang andami pang iniisip, andami pang ginagawa. ba? Diba? So again, next dito, staggered screen sa ilalim to. Yan, screen, another screen. Oh. Tinan niya ginawa lang sa tinan niya ginawa. Yung bantay niya dito, yung bantay niya dito, yung number 54, nag-go over. Nag-go over the screen siya. Doon sa may staggered screen sa ilalim. So nangyari, may separation sila ni Jordan. Usually, yung mga ibang players, umaangat pa eh. Ba't mo ba kailangan umangat? Hindi mo na kailangan umangat dyan. Mag-flare ka na dyan. O, oh, pagtanggap, nag-dribble pa ba siya? Hindi na. Tumira na. 1 plus 1 equals 2. Ganong kasimple. Again, malalaman mong matasang ang IQ ng player pagka nakita mong parang andali-dali ng basketball sa kanya. Dito, one on 1. Eh, well, dito mga lods, ano, individual skills na yan. Talagang, again, kayang-kaya niyan. Dito si Jordan pababa ng bola. Yan. Bantay na naman niya yung number 54. Anong ginawa sa kanya? Nag-go under sa screen. May screen na binigay yung kakampi ni Jordan. Nag-go under. Ah, huwag ka mag-go under. Titira na yan. Bakit? Nag-go under ka na eh wala na yung bantay mo. Range na ni Jordan yan, titira na siya. ba? Diba? Ang andali ng basketball, no? Kasi matas nga yung IQ niya eh. Isipin mo ha, dalawang retirement na si Michael Jordan dito. So, hindi na siya ganun kabilis, hindi na siya ganun kalakas. Hindi na siya ganun ka kondisyon pero nakita mo naman ang dali ng basketball sa kanya. Nagbumukhang nagbumukhang mahina sa kanya yung kalaban, 'di ba? Yan ang isa sa senyales ng mataas ng IQ. So next, dito lords, ano nangyari dito? Nagkaroon ng screen, 'yan, dalawang parang double screen 'to eh. Hindi 'to kaya, double screen. Parang wall to na screen eh. So, pag screen sa kanya, na-delay. Another delay. Oh, na-late na naman yung ano, health defense. Anong ginawa ni Jordan? Tumira na. Again, balik natin na, ah. Balik natin. Abang, abang dumadaan si Jordan, alam niya na na-delay. Alam niya na. Ganyan dapat. Alam mo kung yung bantay mo na-delay na. na. Pag tanggap, tingnan mo yung health defense. Malayo. Ay, titira ko na to. Range ko naman eh. nag pa ba siya? Gumawa pa ba siya ng mga kuno ng spectacular move? Hindi na. Di ba? Grabe, diba? So ito mga lods tingnan natin dito. Again, another ano to, another screen sa ilalim. Nangyari. Oy, tinamaan ng screen. So ang ginawa, nag-overhelp. Eh nag-overhelp 'yan eh. So pa nag-overhelp, kinounter niya yung angle. O doon siya pumunta. Tapos pa all counted. So tingnan natin. Eh mga lods, oh. nag-overhelp siya yo. Oh. Tinamaan yung angle. So, kinounter ni Jordan yan. Ganun katas yung IQ niya. Eh. Nakita niya na mali yung paa mo, Automatic. Alam niya na saan katakihin. Alam niya na may separation, inangat niya na. Nung tingin niya may uh, double pump. Eh, medyo may kasamang individual skills na yan. Pero kumbaga yung angles kasi mga lords, di ba? So, IQ pa rin yun. Dito, again, screen. Paglabas ng bola, ayan nakita niya mga lords. Stagger screen sa ilalim. Una na delay. May paribagong delay na naman. Nakita niya sobrang layo na. Ano pang gagawin mo? Eh, pagtanggap mo ng bola, nakita mo ng walang help, titira mo na. Basketball IQ yung lords. So dito again another screen Pagtanggap ng bola Nakita niya Uy nag help na kagad Kasi tumitira eh So nag adjust yung Hornets Anong ginawa niya? Sige teka patience Maturity IQ Hindi niya minadali Alam niya may mismatch O oh, nilabas niya rito Tara liga rito Mismatch ka sa akin sa bilis E eh, di inatrasan siya ng inatrasan Anong ginawa? E eh, di titira ko na Inatrasan mo ako eh E eh, no? Kumbaga natatakot siya maiwan So inatrasan So ayan Tinirahan Ganon ka so, simple. So Lods, yan, simpleng simple lang yan. Puro IQ lang yung ginamit. Hindi ganon gumamit ng bilis, hindi ganon gumamit ng lakas, or ng kung ano ng mga spectacular moves. Puro basa ng sitwasyon. So yan Lods, ayun yung laro ni Michael Jordan after ng dalawang retirement, 38 years old siya. Ang mahirap kasi niyan Lods, nahinto ka maglaro ng basketball. So wala na siyang ganong bilis at wala na siyang ganong lakas ng katawan. Basketball IQ and skills na lang ang ginamit niya dyan. And also, take note, isang game lang yan. And halftime lang yung pinakita ko sa inyo. First up nakalagpas 30 points sa dyan. Gamit lang yung angles, read the situation, and IQ. So, lords, sana may sense to mga pinagsasabi ko at may natutunan kayo dyan. At kung may mga comment kayo or tanong, just comment below. Thank you!